Malabas naman. Oras mo na talagang magka-COVID ka. Ang bagay pa sa Diyos mo na lang, hindi dapat ka matakot kung gano'n. Matakot. Sabihin mo, takot sa isa Diyos. Hi guys, good evening and welcome back to my channel. And for today's video guys, isi-share ko lang yung ginagawa ko araw-araw. Yung sa tuwing manghihingi ng pagkain yung boss ko na 88 years old. Papakita ko lang sa inyo guys kung ano yung piniprepare ko. Ulit-ulit lang to, umaga at hapon, tanghali. Papakita ko sa inyo guys kung ano yung kinakain niya. Siya kasi guys, retired doctor. Tapos marami na din siyang gamot iniinom. So yung pagkain niya, pili lang. Tapos kaunti, papakita ko sa inyo. Ayun guys, kita nyo guys. Yung ulam niya, pispili. Saka yung tinakpang ko, ayan isang hiwang sayote, isang hiwang kalabasa. Tapos 3 hiwang avocado. Saka isang hiwang ubi. Saka kaya may ganito guys, ito. Tinatakal kasi yung tubig niya sa kwarto niya. Lagayin ng tubig ito. Lagayin ng milk niya. So ayan guys. Ganyan lang ang piniprepare ng pagkain niya. Kaya ayan. Yung pispili, medyo mayroong sunog. Hindi maiwasan. Ayan guys. Tapos dadalhin ko sa kanya. Diyan guys, yung gawas na kugikan sa kwarto ni doktora. Diyan ako na manihapon, nauna na. Siya tidig na kasi nauna na dahil nagutom na siya. Kasi pagpasok namin sa kwarto, mag-BP pa. Tapos mag-BP, magmatak ng mata niya. Kaya ako naman ang kakain ngayon. Pero ako yung pa na to. Ano po? May natira pa. May natira pa kahapon. Hindi pa sira. Hindi pa. Kanta guys. Sinigang na bangus. Sidaan. Minawa diri eh. Mingaw di ba? Mingaw. Nasipan kong umakyat sa bubong. Sasayaw kami sa bubong. Wala kami mapasyalan. Yung jogging-jogging. Yung sayaw ba tayo sa bubong? TikTok tayo sa bubong. May malungkay. Laki-laki ng bahay, 3 lang na nakatira. Pero marami nakatira. May iba pa. May iba pa. Malaki naman. Kulang pa rin sa space. Malaki lang yun. Habang lungkot na talaga. Habang lungkot na ako. Gusto na yung mamasyal. At hindi man payagan. Mamasyal kami sa bubong. Tapos pala, ikwento ko pala. Na yung pagkuha ng valid ID ko. Hindi pala pwede, hindi talaga ako lalabas dahil picturean pa doon. Siyempre, natural. Personal yun. Personal na bagay. Hindi pwede kung sino kumuha nyo kasi Pwede sa pag-apply ng ng form, pwede iba. Pero pag picture na. picture. Natural yun sa'yo.
papayagan ako guys, alam niyo ba, susunduin ako. Sosyal. Hindi pumayag yung amo ko na mag-commute ako. Ipapasundo ako dun sa son-in-law. Ipapasundo niya ako sa son-in-law niya para daw may sariling sakyanan. Ayaw pumayag na mag-commute ako. Takas ka na lang kasi. Ang takas. Kagustuhan nila, ba't ako tatakas? Ang kagustuhan nila na sunduin ako, ba't ako tatakas? Maghanap pa ako ng imbes susundin ako. Ang dunong papers ni Kuya G. Ganun. Saka pag may opportunity ganun, ba't tayo lang tumakas sila na gusto? Hanggang Yan, parang tumagipag sulit. Yan. Laman din ang ano yun. Gusto ko na ako. Magbabasketball mo na ako. kinabahan nga ako nung paalam ako. Bakit pumayag ka yan? Sabi ko, hindi talaga pala pwede. Sabi sa akin, paglalabas daw ako, kailangan daw naka-gloves, kailangan nakakap, kailangan Yan. Saan punta mo ate Alita? Basta ibibidyo ko din guys pag kayang aalis na ako. Nag-itsura ko para akong doktor niya kasi mag-cap daw ako. Naka-gloves, naka-cap. Mag-gloves daw, mag-cap, Face mask, naka-face shield ako. social ako, susunduin ako ng sakyanan, no? Ayaw pumayag eh. Yan. Pagbigyan ng silo lang. Hindi, kapablo din ako eh. Na ganun, at least hindi na ako mamasahe. At sila may gusto na pasundo ako. At si Freddy talaga. Si Freddy yung sabi. Siguro kung wala ka lang kaming matanda dito, kakalabas tayo. Dahil lang sa may matanda kami. Ba't mo sa iba? Sa iba, mumpay, puro siya grabe. Na ano yan? Sa iba, may magtanda na eh. Kami lang siguro naipit nito dahil may bus namin na matanda. Yung kaibigan ko nga sa Makati, may 75 years old daw siyang matanda kasama. Labas naman, labas. Malabas naman. Oras mo na talagang magka-COVID ka. Ang bagay pa sa Diyos mo na lang, hindi dapat ka matakot kung gano'n. Matakot. Sabihin mo, matakot tayo sa Diyos. Saka, alam nyo, hindi dapat natakot kasi meron kaming kakilala ng titinda ng gulay. Siguro, mga 70 years old na yan. Alam niyo po, ano yan, naglalako yan, nagtutulak ng kariton, umaga at hapon, natanda na. O kung ano talaga ng Diyos na magka-COVID, o bakit hindi naman siyang nagko-COVID? Kung talagang maniwala ka talaga, kung time mo na magka-COVID ka. Pero pag ayaw pa ng Diyos na magkano, hindi ka talaga maano. Ang daming nakatira sa lansangan. Nga mamalimos na mga mama, wala ang face mask. Hindi mo na ano. Kaya kami, naiipit talaga kami yung matandang ka daw yung amo namin. Pero hindi ko kinuha ng base. Pag may mag-deliver ng supplies, galing sa labas yan, maharap tayo. Pares lang din yun, para lang din kami lumabas niyan dahil may mag-deliver, mag-receive kami ng mga medical supplies. Mayroong harap pa rin kami. Liners na darating. Harap pa rin kami ng tao. Galing din sila sa labas. Yun lang din, parehas lang ang kwenta. Kaya binisaya pa, binuang.
Binuang nga di mi pagawason kay si Dimig atubang og mga tao gikas gawas. Order mig ilang hospital supplies, nag-deliver, harapin namin, oh. So, barato guys, sige ko bagot-but mara kong buang. Parang gi-share guys ba ang kuwan. Hindi nga basta-basta makalabas dito. Pwede yagan mang lumabas. Natamid tuloy ako. Basketball mo na. Saan kayo basketball? Basketball tayo dyan. So guys, mara to. Daghang salamat sa pagtanaw ninyo sang way ayo. Matod Paskuhan puro way nahot, way ayong vlog. Pero guys, kung ditugtan na jud mig makagawas, maka-vlog jud kog maadyo kay manuroy mi sang uyab, madtumi og kuan. Plano namo madtumi og tanay, daghang mig nga tuan. So ibig sabihin, mas maganda sana, mas maano na yung pinangbablog ko kung pumayag lang sila dahil pupunta ako sa lugar kung saan maganda i-vlog. So dito, anong i-vlog ko? Guys, laro tayong basketball. Naglaro si ate ng basketball. Bagong discovery si ate na libangan niya. Nalaro siya ng basketball. Diyan guys, mara to guys. Nagbagot-but ko, mara ko si naikinsi. Marami akong kalaro. Sali na kayo. Alis na ako. Bye-bye. Okay. Walang pinta yung vlog ko ngayon. Bye-bye.